At sa mga ka-exercise, this is Papa Sep TV for today's video. Ang pag-uusapan natin is kung paano nga ba mag-quit or umalis sa agency ng Poppo, no? Or umalis sa agency mo kay Poppo mismo, no? So, yun ang pag-uusapan natin. Pero bago lahat, intro muna tayo para mukhang pro. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Nandito na nga tayo guys sa natin application at syempre click lang natin dyan si Poppo, no? Yung application na Poppo kasi try natin guys na umalis sa agency natin, no? So kakalas na tayo, no? So click natin yung Poppo at makikita nyo ito guys naglo-loading na, no? So yan yung logo nga pala ni Poppo Live, no? So antay lang natin naglo-loading siya. At dito nga guys makikita nyo yung mga host rank link, no? So skip lang natin to guys, no? So skip. At nandito naman tayo sa dashboard ni Poppo, no? So kung nakikita nyo guys, maraming naglalaro or maraming user si Poppo, no? So nakikita nyo kahit bata, matanda, senior citizen, no? So nandyan nakikita nyo naman yung mga picture nila, mga profile picture, no? So simulan na natin yung, punta muna tayo kay, dito yung, click lang natin tong may arrow, yung katabi ng live, no? So click lang natin yan. At nandito na nga tayo, no? So, hanapin niyo dyan, guys, yung agency, no? So, madali lang naman nasa baba lang yan. So, lagyan ko na lang din ng arrow, no? Click agency, no? At nandito na nga tayo sa my agency, no? Sabi dito, congratulations, kasi mag-cooperate daw, magtulong-tulong para maglago yung natin account, no? So, ayan nga pala, guys, yung agent ko, no? Yung agency mismo, no? So, click lang natin to. I want to quit the agency, no? Yung nasa baba, yung pinakababa. So, click lang natin yan. And dito nga guys, no? So, application description nakalagay. Sabi nga dito is, hindi tayo basta-basta makakapag-quit or makakapag-resign sa agency natin, no? So, kailangan pa rin ng approval ni agency kung iaalis tayo or di na tayo tatanggapin, no? May ma-receive niyan si agent nyo guys na notification or message na magre-resign na kayo. So, i-click niya doon kung ignore or confirm, no? So, nasa choice pa rin niya kung i-confirm niya yung resignation mo or yung yung pag-quit sa agency niya. So, basahin nyo na mabuti guys yung application description kasi hindi basta-basta mag-quit sa agency, no? So, dapat kailangan basahin nyo at hindi yan basta magkakapag-quit. Depende yan sa agent mo, no? So, kung magkagalit kayo ng agency mo, pwede mo siyang i-message na gusto mo nang umalis sa agency niya mismo, no? At kapag nakapag-isip ka na talaga, is-click mo tong apply for quitting the agency, no? So, click mo lang yan. At magpapalitan, no? Sabi dito, are you sure to quitting the agency, no? Kung sure ka ba daw ba na gusto mo na mag-quit sa agency. So, click confirm nyo lang, no? Kung sure ka na talaga. At dito nga, no, sabi nga dito guys, no, so pag-aantay pa rin tayo ng response ni agent natin or agency natin para makapag-quit tayo sa agency nila. At kung napag-isip-isip mo naman na na hindi ka na mag-quit or mag-resign is click mo lang yung cancel, no. So, kunyan, nakikita nyo naman yung cancel. So, click mo lang yan kung nagdadalawang isip ka. So, ganun lang kadali, no, guys. So, sana nagustuhan itong video na to at don't forget to like, share, and subscribe. Thank you and God bless.